Dito tayo sa Marikina. Fort Everest ulit ito. Marikina. Kung naalala niyo yung sinervisan natin sa Cubao. Fort Everest, pareha siya. Ang indicator ng park. Kaya niya mag-crank. Walang cranking. Dahil yung ilaw yun sa park. Inibat natin sa reverse. Neutral. Dapat i-start na siya. Yan, mandar. Dahil naka-neutral, pero maglagay ka sa reverse. Paano yun pula paan? Idol, Everest uli, yung issue na naman yung selector cable. Ayan. Siyang bushing. Dito tayo sa Marikina. Yan. Buwag. Fort Everest. Issue pa raw to, low power. Maya pag naayos natin yung cable, road test natin to. Okay, papasin ko muna to. Mainit na. Uber ng selector cable. Pinaipultay lang. Okay, papasin muna natin. Ay, hirap. Ay, mekaniko. Ito, tanggalin na. Ayun. Ganun. Ano daw? Yan mga idol, natanggal na natin yung ribbon. Yan, wala nang bushing. Yan. Ito rin, malapit na maputol. Ay, ito muna natin to. Yes, yes. Bago. Ito natin bago. Luma. Ano pangalan mo sa ano? YouTube? Medyo mahaba eh. Mahaba. Mamaya, pakita ko. Ito natin, kabit. Buko ah.
bago muna. Ayan mga idol, bit na natin yung bago. Importante yung graso niyan. Okay. Ayos. Idol, ito na ulit yung Everest sa Marikina. Kung ayaw mag-crank pag nakapark. Ayan yung cable niya. Ngayon, pinalitan na natin ang selector cable. Switch ko mo po. Ayan, meron na siyang indicator ng park. Kanina wala. Dahil nasira yung cable. Naka-stuck sa reverse. Kaya hindi umiilaw yung park. Try na natin. Pero ang sabi ni sir, may issue pa raw to, nag low power hanggang 2,000 lang daw yung RPM. Try natin. Maabot naman siya ng 3 pero parang mahina. Try natin na road test. Pero okay na yung cambio nito. Okay na yan. Tayo sa Marikina. Orbital Village. Okay, road test muna tayo. Fort Everest. Okay, road test tayo ng Fort Everest. Sabi, naglo-low power din daw ito eh.
Dito lang naman tayo sa subdivision. Lalabas tayo dun sa... Ayan, labas ba tayo? Ambiente. Bawal na mag-video pag labas ng highway. Ayan, nakakapag-video pa ako eh. Yung YouTube pala po yan, kuya. May video mo po kay Lok. Kay Lok Ande. Hindi yan po sa YouTube. For Everest. Ayan. Doon dyan, Okay, pinasukan so, ng kotse na yan. Okay, sige sir. Patayin ko na yung video.